Nadaanan ka na ba? Sino? Nakamotor, kanina. Nadaanan na ba ito kanina? Oo. Nadaanan na ako. Nadaanan na ako. Inaanak ka? Nadaanan na ako. 200 pa nga binigay ko eh. Nagawa yung gatasan yung mga truck. Dami-daming nakaparada dyan sa ano ng mga kotse eh. Hindi yung hinuhuli. Yung mga truck nakapila lang oh. Nakapila lang kami dito. Dahil mabagal magpapasok yung CY. Hindi naman kami nakakabala masyado dito eh. Gabi. Okay lang sana kung araw. Kung araw, abala to. Eh gabi naman, kakaunti naman yung mga dumadaan eh. Saka dapat kung ayaw nila na may mga nakaharang na truck dito, hindi nila binigyan ng permit to operate yung CY dito. Eh, wala eh. Nagawa nilang gatasan yung mga truck eh. Hindi kasi yan. Sabit ba? Sabit. Yan, sagiin mo na yan. Sagiin mo na yung mga nanguhuli na yan. Nagawa yung gatasan ng mga truck. Ng mga driver. Ipakita ko sa inyo yung mga nakaparada dito na mga nakaparada dito na mga kotse, hindi nila hinuhuli. Pag truck nakapila dito, bawal. Huli agad. Masaway ka kasi. Ayun o, dami-dami nakaparada ron mga kotse o. Hindi nila hinuhuli. Alanganin kasi. Alanganin kasi yung ano, yung reper. Yon! Wag! Hirapan si Buddy ah. Putang ina kasi siway na to. Napakabagal namang papasok. Yun o, nakapila naman kami ng maayos dito eh. Yung mga pasaway lang talaga yung mga jeep dito eh. Pagka nagmamaniobra ka eh, papasukan ka ng papasukan. Biyahe pa, malayo pa yung biyahe natin, Bataan.
Ay, nako, magahay na naman. Agay. Nag-break time kasi kaya mabagal hindi nagpapapasok yung CY. Break time pa eh. Bigay ng pangkape? Nagbigay ka? Oo, ikaw. sabi ko, nadaanan ako dito. Hindi ako nagbigay. Sabi ko, dumana yung tropa mo dito, nakamotor eh. Lagi na ginagawa nilang gatasan tayo eh. Gago na yan eh. Nagawaan tayo. Pero mo, ilan yan? Dinaanan nyo sa likod? Oo, lahat na. Ilan yan? Agad do, sa dulo. Bigay na lang yung tagi-100. Putik na, tiba-tiba yung minimal eh. Ito kasi mga to, alam nilang mamanewbra yung truck, itututukan. Yeah, trasan mo na yan, boy. Parang walang utak yan ah. Ito parang no? Parang hindi driver to eh. Parang hindi driver. Alam mo na mamanewbra dyan, tututukan mo dyan sa likod. Di ba namang kaya sarap basagin yung ulo ng eh. Sarap atrasan eh, ganyan eh. Ano makabuilo yung truck kung tututukan mo dyan sa ayaw mo na pabiluhin yung truck eh. Okay, mamadali kayo eh. Hoy! Madulas. Ang daming lumalabas dito. Marami ba truck dito sa loob? Ang dami pala truck sa loob. Sikip krahin nila. Masikip. Pinipila yan, masisira ng civilis mo eh. Oo. Sitting city talaga eh. Talaga. Masikip pala ang loob niya na. Mahirapan din pala yung nila dyan. Oo. Position. Ay, nabutan tayong break time eh. Hindi na kasi pwedeng umabante itong repair na to, maharangan yung bangko. Gagalit na naman. Kasama tayo sa biyahe. Bataan. Bataan? Maribeles? Oo, doon din. Din, pick up doon. Oo. Wala bang wala bang, kompleto ba yung mo? Walang basag yung mga Wala naman. taillight mo sa likod? Wala. May dyan, may engine cover yan? Oo, Meron. sa likod. Oo. Para. Sa likod ng makina, dyan. Oo. Kompleto ka naman yata eh. Kompleto ka naman yata. Yung isa, wala raw biyahe eh. Oo. Si Sunny. Bakit nawala pa ng biyahe? Kaya marami naman biyahe eh. Baka hindi na kumuha. Ayaw lang siguro bigyan. Baka hindi na kumuha nga. Iwan ko lang. Baka siguro. Sabado bukas eh. O, Sabado na ngayon. Kaka-clip ka nga ako eh. Kasama tayo doon kanina sa Batangas, no? Oo. Saan ka Dito ko, Unioil. Kanina pa ko dyan. Saan? Sampay ko din sa Unioil. Pwede ba magparada dyan? Kami, palagi kami yung nagkami. Papakarga. Diyan kayo nagagas? Oo.
Kaya pwede magpara. Walang bayad. Wala. Oo. Eh, papalitan daw yan. Kukuha, maglalabas ng 4 na bago. Papalitan yung akin. Tagtag. Matagtag. Tagtag na. Sakit sa katawan. Sira na kasi yung ano niyan, yung airbag ng upuan. Oo. Ganito. Ginagawa lang nilang ano eh. Ginagawa lang nilang nila tayong gatasan dyan eh. Nangihingi. Hindi naman gaanong ano eh. Hindi naman tayo nakaka-traffic masyado eh. Yung nga, marami nga nakaparada doon eh, no? Ginugulat pa nga ako, sinabi niya nga, titikitan na lang pati na. Oo. Parang wala. Hindi naman pwede yan. Lumapit nga sa akin. Oo. Sabi niya, natikitan ka na ba? Dinaanan ako rito ng tropa mo eh. Umutong naman, hinayupak. Sabi kasi siway na to. Kahit maluwag dyan sa loob, hindi nagpapapasok agad yung ano dyan, spatter dyan. Ayan na. Lumante na. Hindi yun. Hindi yun eh. Kukutungan niya pa ako eh. Akin, binigyan ko mga Binigyan mo? 30. 30? Buti tinanggap. Ayan na, may lumalabas na. Lumabas na yung bene, ano? Lumabas na yung arene. Ay, nagpa-diesel lang na yan. Pa-diesel. Mga lock-in. Dexter. Hello, idol. Shout out. Shout out sa 2 viewers. Traffic talaga. Hirap mag ano. Hirap mag-tracking dito sa Tugo. Daming kalaban kasi. Merong barangay. Merong enforcer. Daming nangungutong eh. Daming mga homeless dito sa Nabutas. Sila lang ang natutulog sa mga pinikab. Ayan na. May lumalabas na. Magpapasok na yan. Oo.
sabi na yun ang palabas, yung Euro ata yun. Euro 4. Yun ang kinayan eh. Kaya nga, okay na. Aircon pa yun, di ba? Aircon na. Patingtin na lang sana yan para okay. Oo. Okay naman ako. Tip mo na lang. Si Mimi, oh. Diba? Mimi. Mimi. Hey. Hey. Papunta yan doon. Kanina pa yan dyan. Ba manabilis yun? Oo, kasama natin doon. Kanina pa yan dyan, ngayon lang nakalabas. Alas 10 yata. Alas 10. Itong gabi. Oo. Yan talaga yung buhay ng tracking. Tiis ka talaga sa puyat. Tulad ng ganito, nakapila. So, hindi kami pwedeng matulog dito kasi hihintayin namin kumabante yung nasa unahan. So, pag natulog ka, masisingitan ka. Masisingitan ka sa pila, mahuhuli ka. Pre, may extra kang ano? Plate light? May extra ka dyan? Plate light? Puti? May extra kang plate light dyan? Puti? Plate light? Oo. Walang plate light ka? Basag, basag. Sa sobrang tagtag na laglag. Dapat puti. Puti. Ay, puti naman pala yung ano nito. Wala, hindi na ako dadaan sa Garahe. Bawal kasi doon yung may mga basag-basag. Tira mo lang po. Yan. Nakila pa siguro yan. Salamat ah. Kala ko sana, dadaan muna ako ng garahe. Umaga na ako tatakbo. Alam mo na ba doon? Alam mo na doon? Ay, alam niya? Ayan, buti na nakahingi tayo kay Buddy. Kahit na si Buddy, Ilonggo. Ilonggo. Ilonggo ka to. Ano kasi yung Magana pa naman siguro to. nalaglag kasi yung ano. Ilaw naman siya pero nalaglag yung ano. Yung takip. So, yung pagpipick up pa namin, bawal yung mga bawal yung may mga walang takip yung yung sea light, street light. Ayaw pa rin magpapasok. Ayaw pa rin magpapasok.
Isa na lang yung kalso ko ah. Ay, kumuha sa isa. Maganda yan. Ay, ano ba yung cambio niyan? May splitter wala? Splitter din yan? Oo, luhay-luhay. Patintin na lang to. Oo, yung harap, yung windshield. Ganda nga eh. Malakas din yung matak. Yan. Kaso huwag mo lang sabitinin. Pag makabulo ka, hatawin mo na lang. Oo. Ah, meron ka pala engine cover eh. Oo. Ano na pala yan? Dati na yan yung binili. Oo. Kasama na yun. Kasama na yan dyan. Eh, yung mga, ano kasi, yung mga China, wala eh. Yung matataas yung ulo. Airbag ito. ABS. Maganda din yung nakbo. Maganda din yung nakbo. Oh, smooth yan. Walang kaldag, no? Oo. Eh, yung mga China, grabe. Japan kasi. Japan pa to eh. Oo, Japan. China, pagka bagsak ng ulo, bagsak din yung balakang mo. Pero gabi pa ang kargahan natin doon. Kagabi. Oo. Kaya mas maganda nga eh, matulog ka muna eh. Madaling araw. Matulog sa daan. Oo, sa daan. Tapos timbang naman pagbalik. Oo, balik. Doon pa rin. 500 ang Bayan. Oo. Bala ko, dadaan muna akong garahe. Ah, Tulog muna. nakali. Bukas ng gabi tayo makargaan Oo, doon. bukas ang gabi. Ganun talagang kargaan. Kargahan doon. Ewan ko lang. Ewan ko lang si Sabado ngayon. Oo. Nung nakaraan, kinargahan kami doon, alas 6 na lang. Alas ng hapon. Oo, Pero isang araw kayo doon kakatambay. isang araw. Ano, may na lumabas na dito. May mga lumabas kaso hindi naman nagpapasok. Ano na nagbigay dito? Doon banda sa lagsat lang ng yun eh. 2.5. 2.5 lang. 5. Oo. Malaki pa nga sa'yo. Bolero. Iboski. Kabay talaga, sulit doon. 4.7 doon eh. Kabay. 4.7 bigay sa kanila doon. Ang didiligiran natin doon ngayon. Oo. Malapit talaga, no? 4.7. Ito nga, makadalawang balik ka lang ng ano, ng Bataan. Boundary na. Dalawang biyahe lang. Kaya yung ano, gumagawa lang sila, 4, 5 biyahe. Dati mga 8, 7. Mas maganda rin naman kung marami kang biyahe. Malaki Oo. sahod. Di ba yan lang talaga sa kulat, no? Oo. Kasilaw yan oh. Liwanag eh.
Yan ang maganda pang plate light. Sobrang liwanag. Dilaw sa kaputi. Dito kasi Pero matibay yan. Matibay, hindi agad-agad napupundi. hindi. Hindi tulad dun sa ano na yun. Bago lang to eh, mga bago lang to, mga uso-uso ngayon eh. Ayan nga. Diba yan? Hindi agad napupundi. Ito, liwanag. Kung may mga ano ka dyan, may mga balat-balat yung wire mo, may dala ka electrical. Oo, meron. Oo. Kung mabalulot na siya, mga labas-labas na wire. May medyo mahigpit doon sa pick-up na yan. Hindi pa rin nagpapapasok ah. Huwag kang umovertake, pila. Boss, kausapin mo naman kami. Hello, boss. Shout out. Good morning. Sino to? Late nung ano. Kumusta, boss? Kumusta? Dito tayo ngayon sa ano? Pila. Ang aga ng gising, boss ah. Sabagay kami, wala pang tulog eh. Ang iba, sarap-sarap na ng ano, ng hilik. Shout out dyan sa 4 viewers.
Mamaya may darating na naman na ano eh. May darating na naman na buhaya. Kung hindi ka makutungan, matitikitan ka. Liit. Hindi kasi pwede matulog dito sa pila. Kasi pag natulog ka sa pila, pag gumabanti yan, maiwan ka dito. Madilim yung truck ko. Walang ilaw. Pwede ka magdala ng ano dito sa loob. Hindi makikita yung chick sa loob. Hindi makikita sa loob yung chicks pag may chicks ka sa loob. Sarap na sana matulog kaso hindi pa pwede. Pangalan nito. Wala. Hirap matulog dito boss pagka ano, nakapila. Baka pagising mo, nakapadlock na yung gulong mo dito. Nakakatulog lang kami pag nakakuha na kami ng container dyan sa loob. Na dadali namin papuntang Bataan. Pero pag ganito sa pila, wala. Kailangan talaga lalabanan mo pa yung antok. Tulad nito, pangilan pa ako sa pila, pang-anim. Tapos papasukin yan, una, tatlo. Tatlo. O second batch. Second batch ako papasukin. Buti nga, wala pa yung mga ano eh. Mga nakapula, yung Red Boys. Yung umikot dito, yung mga nangungutong lang eh. Na nangihingi ng pangkape. Maya, mga ano, alas 3. Ayan, nandyan na yung mga yan. Yan naman, pagka hindi mo nakuha sa lagay yun, automatic yun, ticket. 1,000. 1,000 yung tubos. So, wala nga lang ano dito, demerit pagka city ordinance. Wala sang demerit point sa lisensya mo. Pero abala ka rin pagka magtutubos. Ano yung mga tropa natin, oh. Ha? Maluwag? Sabihin mo daw, papasukin na ako. Sabihin mo, papasukin na ako. Ticket ka na naman. Nakatubos mo lang, ticket na naman ulit. Tatlo, ticket. Masarap-sarap yan. 3,000. So, yung nauna na yon, nakakatubos lang ng ticket niya kahapon. 2 ticket, umabot ng 4,000. Ayun, mabanti na. Oh, mabanti na. 2 ticket niya, umabot ng 4,000 kasi tagal niya tinubos. 2 buwan bago tinubos. Kala niya walang penalty. Gulat siya pagtubos niya kahapon. 4,000. Masama pa niyan,
Binigyan siya ng pantubos ng opisina, 1,000, hindi niya agad tinubos. Kaya pinatagal niya hanggang sa nagkaroon ng penalty. Imbis na hindi siya gabono tuloy siya. Ayan yung mga nakaparada dyan, oh. Wala namang mga sariling parking. Hindi man hinuhuli yan, eh. Mga truck lang talagang tinitira nila dito. Truck lang ginagatasan nila dito. Kupal. Kupal yung mga yan. Kala ni sa mga truck driver, eh, hindi na-charge. Pagka nahuli kami na hindi maganda yung dahilan mo, charge sa'yo. Yun, pang-apat na lang ako. Ayan, oh. Eto. Ayan. Umulan, umaraw, nandyan niya nakaparada. Ang katwira ng enforcer. Parking daw nila yan kasi nasa tapat ng bahay nila. Kalsada pa rin yan. Diba? Ang galing. Itong mga batang pier. Pinaghahagisan ng basura dito yung ano ko. Chassis.